Ayan mga paps, may dinala ditong motor. Dinala ko pala. Ito ay palyado. Mahirap anda rin sa umaga. So pag ano nang sira ng ano nyo, ilinisan nyo ng carb or pagpalit kayo ng spark plug. Ayan o. Grabing itim. Sa kulay po lang. Barado na yan. Babaklasin natin yan lahat. Tapos ano na rin, tune up kasi matagiktik. Tatatanggalin natin yung tagiktik. Okay, let's go. Ayan mga paps, nabaklas natin yung carb. May mga kita kang parang linta sa ilalim. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Tubig yan, ayan o. Ayan, may tubig yung kanyang carb, kaya palyado. Ayan. Kahit ganyan po kalalim yan, ay ito po kasi kung titingnan nyo, ang layo ng distance. So yung pinakadulo na yan, ito, pick up ng gasolina. So abutin niya talaga yung tubig. Abot talaga. Yan, then start na tayo sa paglinis. Let's go. Linis. Ayan mga paps, siyempre tune up, bili na may-ari. Siyempre naka-ano yan, naka-timing. Letter T, binuksan natin yan. Bago tayo mag-adjust ng clearance. Okay, let's go. Ayan mga paps, na-tune up na natin. So, naibalik na rin natin yung cover dito. Ayan, pati dito. Ayan, try natin. Matagiktik to eh. Ito yung susiyan niya, hard din yung susiyan.
Yan, one click. Yan, di naman tagikit dito sa ano, cylinder head. Tahimik na. Oo. Okay na. Oo, nalutong yan. Kaya mas agad na bumili niyan yung bagong gawa. Pag nabili mo ay mag-i-expire na, lugi ka. Ang mutok-mutok yan. Wala na. Ayan mga paps, okay na. Nilinisan natin ang carb, kita nyo naman. Ada pala ako, no? Oo, umalis na. Ano sila? Hindi mo po sila? Ano, pinagiging? Hindi na lang, papakabit yung para yata. Ayan, okay na. Tahimik na rin. Dati matagiktik yan kanina. Oh. Oh. Mahirap na itong panda rin sa ano, sa umaga, saka sa mahirap daw. So try ulit natin kung mahirap. Oh, one click. So try ulit. Pause button naman. Pause button. Lobat. Oh. Nadali sa pause button. Okay na. Okay lang. Oh. Try na natin ngayon. Yan, pagkatapos to, meron na naman. Ayan. T-Mix. Busina, tune up. Mainit. Pusrad to. Tatanggalin ng ibabaw nito. Nakapusrad to, hindi ito chain. Ito yung picture. Yan, ang gusto nilang busina ay may pop. Katulad to sa akin. Ganyan, no? Ito. Basta lang busina. Dapat ito may relay. Dito na lang. Kasi ang load kasi nito, dalawa kasi yan. Oo. Baka masira ang harness niya. Katagalan, maitim. Hindi, at least basta nagawa mo. No? Oo, gagalaw. Tutunog siya, pero siyempre, Panibago ulit yung bayan. pag ito mga boss, maglalagay kayo ng dalawang busina, kailangan may relay kayo. Bukod dito. Isa lang. Pati doon. Para matibay. Hindi masira yung stock harness ng... Doon pa na ano sa kuha. Ayan mga boss, try ulit natin. Para sigurado bago sa ulit. Ayos na.